Yamala Patich. Daming kalapati yung tutoy. Puro pang-karera tutoy ah. Gusto no? Magkakano itong kalapati mo? Sandaan lang po. Tandaan, ano pangalan mo? Gian po. Diyan, taga dito ka? Kintong po, barangay Kintong. Ah, Kintong. Ayun, Kalasyaw yun no? Diyan lang po, sa Golden Castle. Ah, dyan, Golden Castle. Uy, daming kalapati yung tutoy. Ganda no no? Magkakano tutoy? Sandaan lang po isa. May singsing yan? Opo. May mga club ring dito? Wala po. Wala. Pero oh, 100 mga kalapati, isang kikinis oh. Ay, isa walang singsing. Magkano yung mga walang singsing? Wala po, 80. 80. Oh, pwede na. Pwede na, 80. Minsan kasi yung mga walang singsing, sila pa yung mga ano eh, mga gagandang lahi. Ay, mga kalapati oh. Ito boy, magkano to? Yung check ko na to. Dito dito ah, walang pakpak. Walang yung 80 lang po yan. 80, walang singsing. Opo. Walang singsing. Maganda to. Ito. Magkano to? Magkano to? Pag walang singsing, 80 lang po. Ito, may singsing siya eh. Parang old club. Yan. Ito blue bar. Tandaan yan? Parang club yan boy ah. Ah, hindi. Kumring DB no? DB. Madami ka bang kalapate? Opo, andun po sa bahay. Ay, bawas lang to. Opo. Ay, mga kalapate so. Dami yung ano, 80, 100. Pwede na mga kalapate. Napakamura. And boy, thank you ah. Hindi po. Ayun mga kalapatid, so konti na lang natitira, madami ito kanina. Ito, magkakano itong kalapati mo? 50 boss. 150? Yan ako pala, 150 oh, puro club yata ito boy ah. Ha? 150 club na oh. Ito oh, BBL. Isa. Ano yun? Anong club yun? Anong club yun to eh? Kaya ba? Baka makawala ah. Ayan, puro club banded. Marami to kanina. Ilan tong dala mo to eh? Ito lang. Ito lang? Ah, wala. Ito lang. Kita mo nga tayo. Ito ang club eh. Hindi yung isa. South. Ah, CL. Ah, CL. Oh. CL. South. Tapos yung ito sa NDR to eh. Yeah, 150 isa mga lapatids. Club banded. Grabe ito yun. Ite, lalabas ka na. Saan yan? Ah, 80 pwede na? Dito, kasama mo to? TRPA. Tarlac yata yan boy ah. Tarlac ba? Yan oh, mga breeder oh. Yan, 150 lang isa, club banded. Yan. Sige mo ba? Oh, sige, tawad boy. Tawad. May tawad pa? Last price na yan? Same price. Dapat bawasan mo para... Oh, tawad. Tawad daw. 200. Ha? Ano na pa man? 150 nga eh. Tatawad ka ng 200. Overprice. Ah, 200 dalawa. Boy, 200 dalawa daw. Picture. Daming kalapati ni sir oh. Sir, magkakano itong kalapati mo sir? Uy, tagi 100, 70 mga kalapatids. Mura na lang oh. 100 tsaka 70. Mura na yan kasi yung pagkain nila mahal na pagkain. 45 na nga yung ano. Sige, tamtak ito ara. Ayun oh, grabe, benta na alaman. 70, 100. Ayun mga kalapatids. Pogi ng kalapati, yung blue bar oh. Ganda oh. Ayun oh, puting ulo. Alaga, bibigay na. Ayos. Kakatayin sayang. Hindi, Sayang. kakatayin yan. Ganda ng kalapati oh. 80 lang kuha ni sir. Goni o goni? Yan mga kalapatids. Daming kalapati yung tutoy. Puro pang-karera tutoy ah. Gusto no? Magkakano itong kalapati mo? Sandaan lang po. Tandaan, ano pangalan mo? Gian po. Diyan, taga dito ka? Kintong po, barangay Kintong. Ah, Kintong. Ayun, Kalasyaw yun no? Diyan lang po, sa Golden Castle. Ah, dyan, Golden Castle. Uy, daming kalapati yung tutoy. Ganda no no? Magkakano tutoy? Sandaan lang po isa.
May singsing yan? Opo. May mga club ring dito? Wala po. Wala. Pero oh, 100 mahalapat din sa kikinis oh. Ay, isa walang singsing. Magkano yung mga walang singsing? Wala lang po, 80. Oh, pwede na. Pwede na, 80. Minsan kasi yung mga walang singsing, sila pa yung mga ano eh, magagandang lahi. Ay, mahalapat din so. Ito boy, magkano to? Yun, check ko na to. Dito dito ah, walang pakpak. Wala lang yung 80 lang po yan. 80, walang singsing. Opo. Walang singsing. Maganda to, ito. Magkano to? Pag walang singsing, 80 lang po. Ito, may singsing siya eh, parang old club. Yan. Ito blue bar. Tandaan yan? Parang club yan boy ah. Ah, hindi. Hindi po. Comring, DB no, DB. Madami ka bang kalapate? Opo, andun po sa bahay. Ay, bawas lang to. Opo. Pero mga kalapate so. Dami yung ano, 80, 100, pwede na mga kalapate. Napakamura. And boy, thank you ah. Hindi po. Yo mga kalapati, may nakita ulit tayo. Ang ganda ng ano, ang ganda ng mga kalapating kikinis oh. Lahat may singsing, may oat color, may puti, diesel, may ano, saddle. Ayun ang ganda. May blue bar, chicken black, saka may mga inatay. Toy, magkakano ang kalapati mo toy? 100 isa? Lahat to may singsing? May club tong iba? May club dito, pwede patingin yung isa, toy? 100 club? Grabe, mga presyohan dito ngayon sa San Carlos, mga lapatid. Ayan, anong club yan, Toy? PPC. Ha? PPC. Ah, dito yan, Pangasinan, no? PPC. Pakita mo nga yung tsura niya. Ayan. Ayan, 100 na lang, mga lapatid, so. Kuha mo yung pakpak, Toy. One tail, Toy, ah. Ganda. 100 na lang, PPC, mga lapatid. Sige, Toy. Ito, magkakano itong mga to? Ha? Ito, tag 150. Club din sila lahat? Yung iba, wala pong Yung iba walang... Ba't ibang presyo nito? Yung kulay po kasi. Ah, yung kulay. Gandang kulay. Oo nga no. Tsaka yung isa, breeder po. Mga lapatid so, Borgo. 150 na lang. 150 na lang, Borga. Isos mga lapatid. Borga, 150. Tsaka ito, 150 ito. Alpha no, Alpha. Ito Alpha oh. Ito yung unang release ng singsing nila. Alpha. Ayan. White flight. London Arding yata ito po ya. Ayan, ito 50 lang. Ito, tag 100 itong mga to. Magkano itong inakay? 100 ito. Ah, 100 ito. Ito 100 din. Pero kumakain na yan to, no? Masiba na. Ayan o. White flight. Eto, maraming salamat ha. Basta yung mga lapatid, daming benta ni sir. Yun o, doon po. Sir, magkakano itong kalapati nyo sir? May 150, may 200. Ay, 150, 200. Ang ganda ng napipili ni sir o, kikinis o. Ay, mga club pa sir ah. Oo, may nakaklap yan. Mga nakaklub pa o, magkakano yung mga nakaklub sir? 200. 200? Grabe, kikinis oh. Ayos yung mga ano ah, kalapati ni sir oh. Ayan, yung mga nakaklub 200 siguro yan sir no? Tapos 150 yung mga comring. Pero mga breeder type na itong mga kalapati oh. Ayan oh. Mga breeder, mga magugulang na. Ayan, pwede pa umpisahan. Pag-breedin nyo tapos pakawalan nyo yung anak. Pero yung iba dito pwede pa pakawalan. 150 150 to 200 lang mga labas. Sir, thank you ah. Quality mga kalapati ni sir oh. Lahat may singsing. Sir, magkakano tong kalapati mo sir? 150 isa? Ganda. Kumakarera ka sir? Raider lang. Kahit iyan 150 to? Club ring oh. 150. Club ring 150 mga kalapatid. Ayan o, ayan. Basta double banded pa o. Ito mga bata. Magkakano dito sa mga bata sir? 100. 100 o. 100. Mga inakay. Masiba na itong mga to.
Ito maganda, 150. Breeder na mga lapatid. Nakasingsing sila lahat. Ito maganda to. Double banded. Parang galing din sa breeder to. Yeah. Yes sir, thank you.